Kunti na lang natira. Ay, pilipin nyo. Oh. Ubos na. Mga dukot-dukot lang natira. Boy Tapang, kaya mo ba yun? Habang kumakain, nakasaing ha? Kaya mo ba yun, Boy Tapang? Hinahabol ka ni Apayo. What's up mga idol? Nandito po ako ngayon sa bahay ni Abay. At mamaya makikita natin si Abay habang nagmumukbang, nakasayang yung pinakain niya. A few moments later. Tingnan nyo mga idol. Oh! Wow! Wow, galing naman! Amazing! Kadaghan na to! Purot man! Grabe! Naubos ni Apay ang kinakain niya oh! Amazing! Habang siya ay nakasaing! Amazing! Kunti na lang natira oh! Mga dukot na lang natira! Grabe! Wow, amazing ka idol! Oh! Tingnan yung singot niya oh! Grabe naman. Wow, grabe. Kunti na lang natira. Ay, pilipin nyo. Oh, amazing. Ubos na. Mga dukot-dukot lang natira. Boy Tapang, kaya mo ba yun? Habang kumakain, nakasaing ha? Kaya mo ba yun, Boy Tapang? Hinahabol ka ni Apayo.